Hello everyone, my name is Junmark Obreros from BSITS2A. Ang topic natin para sa video na to is Operating System B11 or Activity 11. So ito na yung pinaka-last activity namin dito sa subject na to. Simulan na natin. So, tungkol to sa WDS server. So, alamin muna natin kung ano yung WDS server. Ang ibig sabihin nun is Windows Deployment Services. So, Windows Deployment Services is a server role that enables you to deploy Windows operating systems over the network. With WDS, you can set up new computers using network-based installations, eliminating the need for physical media like CDs or DVDs. It also supports deploying images for mixed environments, uses standard Windows setup technologies, and allows you to create custom install images. So simulan na natin sa step 1. So step 1, open Windows Server 2008 in your VirtualBox. Go to Start menu and search for Server Manager. Ito, Server Manager. And open it and click Add Roles. So dito tayo sa Roles, tapos Add Roles. Pag na-click nyo na yan, check the Windows Deployment Services and click Next up to the installation page and click Install. So, check nyo lang tong Windows Deployment Services, tas next nyo lang yan hanggang install na. Step 3, after the installation, go to Start menu, Administrative Tools, and then Windows Deployment Services. So, dito yan sa Start menu, tapos Administrative Tools, and then Windows Deployment Services. Next yan, right-click on the server name and then click Configure Server. So, dito yan. Ito yung server name natin. Click nyo yan. I-right-click nyo to, tapos lalabas tong maliit na window. I-click nyo tong Configure Server. Tapos nun, just click Next. So, pagka-click nyo ng Windows Server, pagka-click nyo na itong Configure Server, ilalabas na isang window, i-click nyo lang yung Next, tapos may lalabas na ganitong window. Sunod na gagawin dyan, set nyo lang yung file path where your deployment images will be located. So, click nyo yung browse, tapos hanapin nyo yung file path ng file path ng kung saan mati-deploy or saan yung deployment images. So, yun. Pag nakita nyo na yan, click nyo lang yun, tapos click nyo na tong next. Step 6, configure this option and just click next and then finish. So, ayan, check nyo lang tong mga to. Tapos dito, dapat ang naka-check dito or ang nakalagay sa option or kung ano may pinili nyo, dapat ito pala yung piliin nyo dito sa page na to, which is respond to all known and unknown client computers. Pag na-check nyo na yan, click nyo lang yung finished. Tapos nun, dito naman tayo sa Windows Deployment Services. So, click on the server name and right-click on Install Images. So, click nyo tong server name, may lalabas na ganitong window. Sa likod nitong window na to, may kita kayo dyan na Install Images. So, right-click nyo yung Install Images, tapos i-click nyo tong Add Install Images. So, ganito yung lalabas dyan kapag clinic nyo na yung Add Install Images. So, ulitin ko lang para makita nyo yung Add Install Images, may makita mo na kayo dito sa likod ng window na to na Install Images. So, sa Install Images na yon, ulitin ko, i-right click nyo yung Install Images na yon, tapos may lalabas na maliit na window, tapos makikita nyo sa maliit na window na yon yung Add Install Image, tapos ito na yung lalabas doon. So, kapag nakita nyo na to, click nyo lang yung Next. Tapos, ayan, dito, ibabrowse nyo yung location naman ng install image file nyo na typically .wim file yon. So, i-browse nyo, hanapin nyo yun, tapos pag nakita nyo, click nyo lang and then open. Tapos, ganito na yung lalabas, makikita nyo yung file location nun. Tapos, i-click nyo yung next. Tapos dito, i-check nyo lang yung mga yan and then click nyo ulit yung next. Hanggang finish na yon. Tapos dito naman, sa pinaka-last, ito, hindi ko pala nasabi. So, next na lang yon hanggang finish na yon. So, pagkatapos nun, doon na tayo sa last step. Next is in your WDS. So, sa Windows Deployment Services. Go to boot image. So, di pa pala to last. Sorry. So, go to boot images and right-click it and click add boot. So, dito sa boot image, right-click nyo lang daw yan. May lalabas na ganitong maliit na window at i-click nyo tong add boot image. Pag na-click nyo na yan, ayan, add boot image and browse the file path
to your or of your booth image file and then just click next buttons until finish. So pag na-click nyo na tong add booth image, may lalabas na maliit na window na naman or another window. Tapos doon naman may browse ulit, may ganitong style ulit or may ganitong window ulit na lalabas. So ang ilalagay nyo naman doon or ang hahanapin nyo doon or ibabrowse nyo doon is yung booth image file naman. Pag nahanap nyo na yung file na yon, i-click nyo lang yung open and then puro next na lang yon hanggang finished. At dapat dito sa WDS natin, so here on the last page, we can now see the install images or yeah, tama. Install images on our Windows deployment services. So ito na yan. Makikita na natin dito, pati ang mga image name. Makikita na rin yung image, mga yan. Dapat ganito na yung pinaka-last na makikita natin kapag na-configure or nasundan na natin lahat ng tutorial. So, yun lang. Doon na nagtatapos yung tutorial natin. Maraming salamat sa panonood and God bless. Bye-bye. Close na natin.